Ay, ang ganda dito. Picture. Picture tayo. Bigyan mo yung picture mo. Ayan, video kasi ito. Nandito na kami sa tuktok ng Batanes. Ano? Picture tayo ni Drea. Doon yung beauty yan. Sa China. China. Dito. Yan. Oh. Ito yung Little Batanes ng Sual, Pangasinan. Yan o. Sarap. Nandito kami sa tuktok ng bundok. Mga 2 oras kaming naglakad kanina. Dumaan pa kami sa mga batong malalaki bago kami nakarating dito. Success. Live yan dito. Wala pang viewers. Kasi siguro pangit yung Kuya Josh, picture ko kayong tatlo. Dali, video na lang natin. Dito.